subscribers, this is Modern Magkaping 2. So dito po ngayon sa Ginintuang Pakpak. Ayan. So makikita po natin yung view. Napakaganda po ng view. So pwede kayong mag-relax dito. Pwede kayong kasama yung girlfriend niyo, pamilya mo, asawa mo. Everything should be relax here. So ngayon po ay Monday, Thursday after ng work namin. Nagpunta kami rito just to relax. Tsaka konting sa mga nangyari sa ating Panginoon. Ayan. Konting relax. Tanggal ng mga stress. Ayan. Kita mo, napakatahimik, napakaganda. Ayan. So guys, again, this is Modern Magkaping. So ngayon po ay Monday, Thursday. Ayan. So sa pahinga yung ating mga stroke patients ngayon hanggang bukas. Babalik po tayo si Modern Magkaping sa Sabado. Ayan, action. So again, so lahat po ng mga stroke patients natin dyan, again, sa inyo pong lahat, Happy Holy Week po. Ayan. And shout out. Ayan, shout out. Ayan. Shout out, alam mo na yun. Ayan. Love you. Ayan, lagi kami nag-aaway niyan, pero shout out to you. Ayan. Love you, sabi mo. Love you. Alam mo na yun. So, shout out pala sa aking pamilya. Ayan. Ayan. Sa aking mga anak, sa aking mga kapatid, sa aking pamilya, sa aking mga apo. Ayan. Apo ni Modern Magkaping po. Shout out sa inyo lahat. Ayan. Sa inspirasyon ko. Ayan. Shout out. Ayan. At siya nga pala, ngayon po ay Monday, Thursday. So kailangan po tayo talagang mag-diet. Ayan. So kailangan po tayo mag-diet para matuno yung ating mga cholesterol. Ayan. Napakaganda po talaga dito sa buong ito. Ayan. So again, this is Modern Magkaping 2. Ito po yung Ginintuang Pakpak. Ayan. Saan ba ang papak dito? Ayan guys. Diretso yun. Diretso siya. Binak ko diretso. Diretso. What a beautiful. Yan. Yan guys, mga subscribers, likers. Uri, si Modern Magkaping. Apiaw. Yan. Ay, tinamaan ng konti. Yan. Yan guys. Yan. So that's it. So pinakita ko lang yung how to relax yourself. Hindi naman kailangan na sa mahal na mga expenses. Dito libre. Di ba no? Libre no? Free. Libre. So pwede kang mag sightseeing. Nature yan. Nature lovers dyan. Mag sightseeing. Magkwentuhan kayo. So konting talking kayo. Ayan. Just relax. At least an hour, a moment. Ayan. Relax kayo. So again, Happy Holy Week po sa inyo lahat. Today is Monday, Thursday. And this Modern Magkaping 2. God bless po to all of you.